Hello mga kanayon, welcome to my channel. Ngayon yung gagawin natin mga kanayon is natapos na natin yung first pan. May laman na tayong baboy dito mga kanayon. Kaya yung gagawin natin is yung second pan at saka yung third pan. Mga kanayon, ako na gagawa nito kasi sayang din yung sasahod natin sa tao. Kasi yung tao dito ngayon sa amin mga kanayon is 500 per day. Kung matatapos ito sa 2 araw, 1,000 din yun mga kanayon, kaya sayang din yun. Kaya ako natira mga kanayon.
At yan mga kanayon, natapos na rin yung span number 2 at saka span number 3. Natapos ko ito mga kanayon siguro mga almost 2 weeks kasi hindi naman tuloy-tuloy yung pagtrabaho ko at saka minsan kulang din ako sa material, minsan wala din naman akong simento, saka minsan kulang din naman yung mga kabilya ko kaya medyo na-delay at saka minsan hindi din ako makagawa sa isang araw kasi madami din akong ginagawa. At yan mga kanayon, natapos na rin natin yung ating project na span 2 at saka yung span 3. Importante mga kanayon is natapos na, ready to use. At saka mga kanayon, yung hindi pa nakasubscribe, please subscribe na mga kanayon kasi sa click mo lang to subscribe is malaking tulong na po yun sa aking channel. At saka don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa ating mga bagong videos. And thank you for watching mga kanayon.